up, madlang people? So, I'm here now in Manila and naka-check-in ako sa hotel. So, I'm staying now at Grand West Side Hotel. Malapit lang siya sa SMDC, but actually, I've got the Global Fan Package sa 1Z. So, magsistay lang ako dito sa mga dates na outside 1Z. Kakarating ko lang galing China. So, nag-layover ako sa Hong Kong and fresh na fresh from China. Wala pang tulog. Dediretso ako sa Havre de Grace. Havre de Grace? Yan yung una kong pupuntahan kasi maaga pa, malayo siya. So, yung last time na umuwi akong Pinas, hindi ko siya napuntahan kasi mga layo nga. Tapos hectic yung schedule. So, now, uunahin ko siya while hindi pa busy. Kasi today is 15. Ang concert is on the 18th. Actually, nag-open yung pop-up ng SB19 now, somewhere in MOA. So, pupuntahan ko yan after. But iunahin ko lang tong Havre de Grace because nasa bucket list ko to siya kung uuwi ako ng Pilipinas. Let's do it! Nakapunta na finally sa, kita ba? Havre de Grace. Natatabunan ng sasakyan. Havre de Grace. Ang funny kasi parang nagpipicture-picture ako doon with ni Pablo, yung mga figurine niya. Tapos biglang sumilip si Tita Grace. Nahiya tuloy ako. Hindi ako nakapag-hi or nag-ask magpa-picture kasi nahiya ako. Parang busy siya eh. Nandun siya sa kusina na Havre. Tapos, now, I'm going to MOA. Punta tayo sa pop-up ng SB19. Tingnan natin kung may damage ako for today's video. Nahanap ko pa lang, nandito na agad. Yun. May mga pogi. Josh. Bag. Ay, pogi. Hindi makita. Hindi tayo magpapakaropok today. Dapat practical. Yung sa cellphone. Ay, ito. Gusto ko to. Bracelet. Wallet. Yung wallet. Yung passport holder. Cute din. Pero hindi ko nagagamit. So, hindi ko bibilhin. Color. 750. Photo card. Ito. Hindi ko ito magagamit. Nandito pala yung logo. Yung logo. Ito lang nabili ko. Yun. Yun. So, I'm so proud. Isa lang yung budol ko sa pop-up store ng SB19 kasi nagpapapractical ako. Kasi marami tayong gastos lately. So, pinipigilan ko talagang gumastos. So far, ito lang. Kasi I think meron pang merch sa WAS concert. So, another budol. Yan lang muna. Nagla-live ngayon ng SB19 actually. So, Weavers. Yeah, I think that's it for today. Bukas, parang magdi-dinner kami ng mga kapatid ko sa filling station. Filming location ng Wyatt. So far, yan lang muna yung plano for tomorrow. And we'll see.
So, nandito kami ngayon sa filling station, film location ng Wyatt MV. Pupunta kami ng Intramuros tomorrow and I'll do another vlog for the check-in ng Global Fun Package. So, see you! Sabi mo, Kat. Ikaw na mag-intro, Kat. Nandito kami ngayon sa Intramuros for a tour. Half day lang to na tour. Si Kat nag-book. We're doing Intramuros first, then Binondo later. On your right side, that is an example of an American military barrack ruin. Last stop for Intramuros, this is called the Baluarte de San Diego. The Baluarte de San Diego is one or the oldest defensive structure in Intramuros.
So, nakabalik na sa hotel. Medyo dugyot, but kakatapos lang ng Intramuros and Binondo tour namin. And it's a customized tour. Si Kat ang nag-book. Ito yung company na kinontak niya. Parang sinearch lang daw niya sa Google. Tapos ito naman yung tour guide namin. If want nyo, magaling siya. Actually, very informative, especially sa Intramuros. Pinick up kami mga 8. Tapos bumalik na kami dito mga 2-ish. So very short kasi may lakad kami after. Alam niyo naman, makakalimutin ako. So lalagyan ko lang ng caption lahat ng mga pinuntahan namin. And yung sa food tour din, marami kaming nakain. Nag-stop by kami ng N-Biten kasi it's one of my favorites. And kumain kami ng kuchay, ng sugarcane juice, I think. Nakapagala-gala na dito sa Pilipinas at least. But yeah, that's it for now. See you on the next vlog. Andito na kami sa Hyatt Regency Hotel for the global pan package namin for the SB19 concert. That's it for this vlog. See you when I see you.